Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Krisis sa langis, pinaghahandaan ng Kapitolyo, 90 million pesos na pondo ng PDRIMC aprobado kontra posibleng epekto. Dakal ya sa pinanay itang kay ngaita. Dakal pun dakal salamat kang nanay Gob o kang Delta. 1,200 Kapampangan na tulungan sa preventive healthcare program. Marami pong salamat sa kay Nanay Chris Villa Pineda sa tulong na po na pinagkaloob niya sa amin. Kaalaman at ayuda, hatid ng Kapitolyo sa 3 distrito ng Pampanga. Mas abot kayang enerhiya, abot kamay na ng mga kawani ng gobyerno sa tulong ng GSIS. Ang inisyatibong ito is naka-align po siya sa objective natin na i-promote ang mga local talents natin. 30 batang Kapampangan lumahok sa libreng art workshop sa Bayan ng Porac. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, krisis sa langis, pinaghahanda na ng Kapitolyo. 90 million pesos na pondo ng PDRRMC, aprobado na kontra posibleng epekto. Narito ang report. Sa patuloy na paglala ng tensyon sa pagitan ng Iran at United States, matapos ang sunod-sunod na palitan ng pag-atake sa mga nakalipas na araw. Ramdam mga epekto nito sa buong mundo. Lalo na ang supply at demand ng produktong petrolyo na nagdudulot ng pagtaas ng presyo nito sa iba't ibang bansa gaya ng Pilipinas. Sa lalawigan ng Pampanga, puspusan na ang paghahanda na ginagawa ng pamahalaang panlalawigan upang tiyaking handa ang mga Kapampangan sa posibleng epekto ng krisis sa Middle East. Nitong nakaraang linggo, formal nang inaprubahan ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council or PDRIMC ang 90 million pesos trust fund sa kanilang unang quarterly meeting. Pinangunahan ng pulong ni Governor Lilian Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda at naaprubahan ng pondo sa ilalim ng PDRIMC Resolution No. 2. Ayon sa konseho, ang pondo ay nagmula sa naipon noong mga nakarang taon at ilalaan para sa hindi naasahang sakuna, lalo na ang mga tinatawag na man-made disasters. Bukod sa 90 million pesos, may karagdagan rin na 60 million pesos na pondo mula sa mga trust fund ng mga nakalipas na taon na maaaring gamitin sakaling kailanganin. Dapat meron tayong plan B. Yung plan B natin, paano kung tumaas ang gasolina, tumaas lahat ang mga commodities na ginagamit ng mga tao? Paano kung marami magtatagal ang trabaho? Paano kung wala ng transport? Paano kung wala nang pwedeng lumabas? So ito, kayong mga members, kayo talaga ang dapat na magtulungan tayo kung paano natin naharapin itong crisis na to. Kailangan magtulungan tayo. Binigyan din ng gobernador na mahalagang maging handa ang lalawigan, lalo na sa posibleng pagtaas ng presyo ng petrolyo at kakulangan sa supply nito. Ganun, pagsamahin natin para hindi tayo mabigla. Kahit na paano, may kukontribute tayo sa mga Kapampangan para hindi sila ma-depress, hindi sila matakot, hindi sila nagkakaroon ng depression. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Hindi natin alam kung ilang matatagal ang war sa Middle East. Hindi nila nakikita, pagtas ng gasolina, lahat sabay-sabay na yan, sabay-sabay na yan.
Dahil dito, naglabas din siya ng executive order na magpapatupad ng 4-day workweek sa Kapitolyo at mga munisipalidad mula Lunes hanggang Huwebes, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Layunin nitong makatulong sa mga empleyado ng gobyerno sa gitna ng tumataas na presyo ng langis. Itong pondo na 90 million plus yung pondo natin ng 2026, hindi sapat sa pangangailangan. Lalo na meron tayong magsasaka, may transport tayo, meron ng dahil sa problema taas ng gasolina. Pero kahit na paano talagang pinondohan natin, pwedeng magtulungan tayo. Pagka ganito, hindi ito bagyo ibang klase disaster na minarap natin. So sana lagi tayong nag-uusap para may katulong ako. May katulong si Vice, may katulong mga board members. Tulungan natin yung ating mga kababayan kapampangan. Samantala, ibinahagi naman ng Pag-asa ang forecast ukol sa pagtatapos ng La Nina at paglipat ng ENSO neutral condition na maaari ring makaapekto sa lagay ng panahon sa mga susunod na buwan. Sa kabila ng iba't ibang banta, lokal man o pandaigdigan, tiniyak ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga na handa itong tumugon sa anumang krisis upang maprotektahan ang mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao. 1,200 na Kapampangan ang muli na namang natulungan ng Preventive Healthcare Program ng Kapitolyo. Bakas sa muka at sigla ng 78 anyos na si Tatay Renato Valencia ang kanyang pagiging masayahin. Health conscious si Tatay na tubong Santa Rita. Kaya naman agad siya nagtungo at pumila ng mabalitaan ang libreng medical mission ng Kapitolyo sa kanilang lugar. Bahagi ito ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program kung saan sinusuri ng mga doktor ang bawat pasyente at binibigyan ng angkop na gamot at serbisyong medikal ayon sa kanilang pangangailangan. Oh, siyempre po, masayang-masaya. Palaging tulog, libre kasi pagka magbabayad ka pa sa mga dito, libre kay nanay. Ayon kay Tatay Renato, labis ang kanyang pasasalamat kay Governor Lilia Nanay Pineda matapos matulungan ng kanilang pamilya sa gastusing medikal nang magkasakit at mabedridden ang kanyang anak. Sa mga almost 3 years, may nyat keng saw keng governor. Nung sabyan na rin matwa, niyanginay niya nga ra. At yung virus sa linog kaya kailan pamanganak na. Ay, ba't ko isa? Nakagilay mi kay hospital. Tambala mo may kain niya itang alam niya ito eh, makanyan. O niya kay pangaras kay hospital, binyayan de. O ito, may iging komok siya hanggang hindi. Dagdag pa niya malaking ginhawa ang pagkakaroon ng pamalaang handang umalalay, lalo na sa usaping pangkalusugan. Isa si Tatay Renato sa humigit kumulang 1,200 na pasyente mula sa bayan ng Lubao, Santa Rita at Florida Blanca na nakinabang sa libreng konsultasyon at maintenance medicines para sa diabetes, alta presyon at kolesterol, kabilang na ang insulin. Mayroon ding libreng ECG at X-ray para sa mga nangangailangan ng mas masusing pagsusuri. Bukod sa serbisyong medikal, tumanggap din ang bawat benepisyaryo ng food packs at pamasahe bilang dagdag na tulong ng pamalaang panlalawigan. Ay, dakal ya sa pinanay itang kay ngayta. Dakal pun dakal salamat kang nanay Gob o kang Delta kang manong kulang kareng kay andi Richie dakal ya sa mo naman. Karin maraming salamat po, dakal salamat Governor. Dakal po salamat kaya kayo. Sa kabuuan, hindi lamang kalusugan, kundi dagdag ginhawa ang hatid ng programang ito sa mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal.
Kinumpirma ni Giovanni Lopez ng Department of Transportation na aprobado na ang dagdag pamasahe sa mga jeepney. Sa bagong fare matrix, 40 pesos na ang minimum na pamasahe para sa unang 4 na kilometro sa traditional na jeepney at 70 pesos naman para sa modern jeepney. Ayon sa DOTR, layunin nitong makatulong sa mga tsuper at operator na naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng langis at iba pang gastusin sa operasyon. Nakibahagi ang Department of Migrant Workers Regional Office 3 sa operasyon noong March 12 para ipasara ang trabaho sa Korean Language Center sa Dauma, Balacan City matapos itong maiulat na nag-aalok ng overseas employment na walang sapat na lisensya mula sa pamahalaan. Pinangunahan ng operasyon ng Migrant Workers Protection Bureau kasama ang licensing and adjudication service ng DMW. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng patuloy na kampanya laban sa illegal recruitment upang maprotektahan ang mga Pilipinong nagnanais magtrabaho sa ibang bansa. Nanawagan naman ang pamahalaang palalawigan sa publiko na tiyaking lehitimo at may lisensya ang mga ahensya o institusyong kanilang pinagtitiwalaan upang maiwasan ang panlilinlang at mapangalagaan ang kapakanan ng mga migranteng manggagawa. Susunod, tulong at ayuda hatid ng Kapitolyo sa mga buntis sa 3 distrito ng Pampanga. Abot kamay na solar energy. Handog yan ang GSIS sa kanilang solar load program. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Balita Pampanga. Welcome to Kariktan, a furniture fashion show, a celebration of Kapampangan artistry and Filipino design excellence. Tonight, allow yourselves to be carried through this elegant journey of design, culture, and artistry. 8 remarkable Kapampangan designers, 9 innovative furniture makers. This is Kariktan. We would like you to know them up close and personal as well, and that is our Pampanga fashion. Governor Nanay Baby Pineda, salamat
at napadala mo si First Lady dito. At salamat at naisipan mong dalhin ang ating fashion dito sa Annual Furniture Show. Deep appreciation of your invaluable support and meaningful contribution to the success staging of Kariktan, a furniture fashion show. To our first awardee, the Honorable Governor of Pampanga, Governor Lilia Nanay Baby Pineda. Is a celebration of the craftsmanship, culture, and creativity that make Pampanga such a vibrant center of Filipino ancestry. To the artisans and craftsmen who make Pampanga's Kariktan shine so brightly, congratulations at nakalasalamat kay kayo. Sa pagbabalik ng Balita Pampanga, kaalaman at ayuda hatid ng Kapitolyo sa mga buntis sa 3 distrito ng Pampanga. 8 buwang buntis na si Melissa. Pangatlong anak na rin niya ang malapit ng isila. May karanasan man siya sa pagdadalang tao, di naging biro ang pregnancy journey niya ngayon. Yung ngayon, kasi maselan ako. 1 to 3 months ko talagang suka ako ng suka. Tapos hindi ako nag-iinom ng tubig. Ayaw, kumbaga sinusuka. Tapos masakit lagi yung sikmura ko. Tapos may time na kahit nakaupo lang ako, naninigas yung tiyan ko. Ang mga tulad ni Melissa na nangangailangan ng tulong at kaalaman ang binigyang pansin ng pamahalaan. Kaya naman kasama si Mami Mel sa kabuuang 2,687 na buntis mula sa iba't ibang distrito ng Pampanga ang tinipon sa Brent C. Gial Convention Center bilang bahagi ng selebrasyon ng Women's Month. Sa tala, 469 ang mula sa 1st District, 1,180 ang mula sa 3rd District, at 1,038 sa 4th District ang natulungan ng Kapitolyo. Layunin ng programa na maagang maabot ang mga buntis, lalo na sa 0 to 6 months ng pagbubuntis upang mabigyan ng sapat na kaalaman hinggil sa prenatal care, nutrisyon at mga paalalang makatutulong sa ligtas na panganganak. 10 danger signs of pregnancy na kailangan po nating bantayan. Nagsagawa ng makabuluhang lecture si 4th District Board Member Dr. Kay Nagit kung saan ibinahagi niya ang mahalagang impormasyon para sa kalusugan ng ina at sanggol. Bukod sa kaalaman, tumanggap ang bawat ina ng 2,000 pesos cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development at 1,000 pesos mula sa Kapitolyo na personal na ipinamahagi ni Governor Lilia Nanay Pineda. Kasama ko to doon sa Team Preventive Health Care, mula bata hanggang matanda, lalo na itong mga pregnant women natin. Hindi lang naman yung Women's Month. The whole year yan, lagi na ako magle-lecture sa kanila at dapat lagi silang ini-educate kung paano yung pagbubuntis. Kasi ang nangyari kasi sa kanila, ang akala nila, sila lang dapat ang mabusog. Tama na yung vitamina nilalagay nila sa sarili nila, hindi. Isipin nila, dalawa sila, na kailangan, meron talagang mga vitamina, lalo na kung mahirap lang. Hindi nila kaya talaga yung full na support na vitamina sa bata at saka sa sarili niya. Binigyan na rin sila ng libreng vitamina at underwear mula sa Kapitolyo at nanay kits mula sa Nanay Party List. Nakiisa rin sa programa sina 1st District Board Members Cherry Manalo at Christian Halili, Executive Assistant 4 Angelina Blanco, PHO Dr. Dax Sidula at PSWDO Fem Manara. Dito sa lalawigan ng Pampanga, sinisigurado ng Kapitolyo na alaga ang bawat kabalin, lalo na ang mga buntis at mga sanggol sa sinapupunan.
Marami pong salamat sa kay Nanay Lilia Pineda sa tulong na po na pinagkaloob niya sa amin. Marami pong salamat, Nanay. We love you po. At sa mga DSWD po na sumusuporta at tumutulong po sa amin, marami din po salamat. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Sa taas ng presyo ng mga produktong petrolyo, nais mo bang magkaroon ng solar? Yan ang sagot ng GSIS sa kanilang Solar Loan Program. Maglulunsad ang Government Service Insurance System ng Ginhawa Solar Energy Loan upang tulungan ang mga kawani ng gobyerno na makapag-install ng solar panels sa kanilang mga tahanan. Sa ilalim ng programa, maaring umutang ang kwalipikadong miyembro ng hanggang 500,000 pesos na may 5% interest kada taon na babayaran sa loob ng hanggang 5 taon o 60 buwan. Kasama rin sa loan ang 3 taong insurance coverage para sa solar system at walang service fee. Ang loan ay bukas sa aktibong GSIS members na may permanent, regular o career status at maaaring i-apply sa pamamagitan ng GSIS Touch app. Nilinaw ng GSIS na ang programang ito ay para lamang sa kanilang mga miyembro. Sa ngayon, wala pang katulad na solar loan program ang Social Security System. Bagamat nagkakaroon na ng talakayan tungkol sa posibleng joint program kasama ang Pag-ibig Fund. Bilang bahagi ng National Women's Month, nagbigay ang DMW RO3 ng tulong sa kababaihang OFW sa ilalim ng Balik Pinay, Balik Hanap Buhay program upang masuportahan ang kanilang kabuhayan sa pagbalik sa bansa. Noong March 9, 2026, sa tanggapan ng DMW RO3 sa City of San Fernando, Pampanga, umabot ng 1.6 milyon pesos ang ipinamahaging puhunan para sa kanilang livelihood projects. Pinangunahan ang programa ng mga opisyal ng DMW RO3 kung saan layunin nitong patatagin ang reintegration ng mga OFWs at tulungan silang makapagsimulang muli kasama ang kanilang pamilya. Nagtapos ang Pampanga Press Club ng 2026 Basic Journalism Training kung saan sinanay ang halos 100 campus writers mula sa iba't ibang paaralan sa Pampanga. Isinagawa ang libreng pagsasanay noong March 14 sa Pampanga DRRM Office Training Center. Tinalakay dito ang news writing, online reporting at photography sa tulong ng mga veteranong mamamahayag bilang resource speakers. Pinangunahan ang programa ng PPC sa pamumuno ni Lincoln Mendoza Baluyot, katuwangang iba't ibang ahensya at pribadong sektor. Layunin nitong hasain ang kakayahan ng mga kabataang nais maging mamamahayag. Ito naman, 30 batang Kapampangan ang lumahok sa libreng art workshop sa bayan ng Porac. Likas na malikhain ang Kapampangan photographer na si Bruno. Hindi lang sa kanya nananatili ang pagiging artist dahil naipasa rin niya ito sa kanyang mga anak na sina Nami at Yuri. Lalo na yung family of artist kami, so nakakagitda, nakakamo. So, great po din, I experienced the makanano gagawang art. Kaya naman sa tuwing may oportunidad, aktibo silang nakikibahagi sa mga art workshops na ginaganap sa lalawigan. Kamakailan, nagsagawa ang Vision Doers Art Collective, katuwang ang Pidayet at ang lokal na pamahalaan ng Porac ng isang libreng art workshop para sa mga bata. Kasama sina Nami at Yuri sa 30 batang Kapampangan na masiglang nakilahok sa aktibidad habang nasaksihan naman ng kanilang mga magulang ang unti-unting pag-usbong ng talento at pagkamalikhain ng kanilang mga anak. Itong inisyatibong ito is naka-align po siya sa objective natin na i-promote ang mga local talents natin, na ma-empower yung mga local creatives natin. So nagpapasalamat po tayo sa Vision Doers Art Collective na naka-collaborate natin sila. At the same time, ang ating sikat, no, pagdating sa fashion, ang Pidayet by Philip Torres po. So, gayon din yung pasasalamat po namin sa mga supportive na mga parents ng mga bata. This is a collaboration of our young artists dito sa Porac sa mga ibang mga munisipyo dito sa buong Pampanga. Nakiisa rin sa gawain ng mga batang Aita mula sa upland community ng Porac na nagpakita ng kanilang pagkamalikhain sa pamamagitan ng sining. Napuno ng kulay at imahinasyon ng Ako Gastropub sa Barangay Babusakan habang ipinahayag ng mga munting artista ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagpipinta at pagguhit sa programang Nature's Color Carnival Art Workshop for Kids.
Layunin ng inisyatibo na pag-isahin ang pamahalaan at ang creative community upang mas mapaunlad ang talento ng mga kabataang Kapampangan. Sa temang Celebrating Creativity, Sustainability, and the Magic of Childhood through Art inspired by Nature Scholar, hinikayat ang mga bata na ipalabas ang kanilang sariling ekspresyon habang humuhugot ng inspirasyon mula sa ganda ng kalikasan. So, the Vision Doers Heart Collective, bagong grupo siya sa Pampanga na naglalayon na makapagturo sa mga bata na libre na this is a ministry na parang hubog ng kanilang sarili, pagiging professional nila, maging professionals nila in time. Then, ayun, matuto sila sa arts, then maging godly sila. Sa isang natatanging collaboration, ang mga likha ng mga bata ay pipiliin ng pidayin upang maging mga accessory at wearable art na magbibigay ng mas malawak na plataforma sa kanilang mga obra. Ako, malapit ako sa mga kids because they are the future. Para lang akong nagtatanim na mga bata, it will start from the young, and then we will develop them kasi hindi pa sila polluted. So we will develop them yung naka-guide sila. So para makita namin yung they start from young until they're matured. So kids are our future. And ayan, nakikita ko yung mga innocence nila, nakikita ko yung mga expression nila, and I want them to, you know, yung communication nila, yung connecting nila with each other, madidevelop. Nakiisa rin sa aktibidad ang mga artist na sina Arnel Garcia at Amwin Samia, kasama ang miyembro ng Vision Doers na sina Chelsea Pan at Chris Pan at ang events group na Song 91 Events. Isang patunay ito na sa pagtutulungan ng komunidad, mas lalong napalalago ang talento at pangarap ng mga kabataan. Ang unang leg ng Nature Scholar Carnival ay nag-iwan ng pag-asa, tiwala sa sarili at mas maliwanag na hinaharap para sa young artists ng Pampanga. Mag-enjoy mo. So, gawa mi regular. Kaya very lang. So, masarap niya kasi yung exposure ang early age king art. So, mata-appreciate it. Kaputang dagol. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glotton. Manatiling nakatabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran na ka. Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Krisis sa langis, pinaghahandaan ng Kapitolyo, 90 million pesos na pondo ng PDRIMC aprobado kontra posibleng epekto. Dakal ya sa pinanay itang ngay ta. Dakal pun dakal salamat kang nanay Gob o kang Delta. 1,200 Kapampangan na tulungan sa preventive healthcare program. Marami pong salamat sa kay Nanay Crislia Pineda sa tulong na po na pinagkaloob niya sa amin. Kaalaman at ayuda, hatid ng Kapitolyo sa 3 distrito ng Pampanga. Mas abot kayang enerhiya, abot kamay na ng mga kawani ng gobyerno sa tulong ng GSIS. Ang inisyatibong ito is naka-align po siya sa objective natin na i-promote ang mga local talents natin. 30 batang Kapampangan lumahok sa libreng art workshop sa Bayan ng Porac. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita.
Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, krisis sa langis, pinaghahanda na ng Kapitolyo. 90 million pesos na pondo ng PDRRMC, aprobado na kontra posibleng epekto. Narito ang report. Sa patuloy na paglala ng tensyon sa pagitan ng Iran at United States, matapos ang sunod-sunod na palitan ng pag-atake sa mga nakalipas na araw. Ramdam mga epekto nito sa buong mundo. Lalo na ang supply at demand ng produktong petrolyo na nagdudulot ng pagtaas ng presyo nito sa iba't ibang bansa gaya ng Pilipinas. Sa lalawigan ng Pampanga, puspusan na ang paghahanda na ginagawa ng pamahalaang palalawigan upang tiyaking handa ang mga Kapampangan sa posibleng epekto ng krisis sa Middle East. Nitong nakaraang linggo, formal nang inaprubahan ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council or PDRMC ang 90 million pesos trust fund sa kanilang unang quarterly meeting. Pinangunahan ng pulong ni Governor Lilianani Pineda at Vice Governor Dennis Data Pineda at naaprubahan ng pondo sa ilalim ng PDRMC Resolution No. 2. Ayon sa konseho, ang pondo ay nagmula sa naipon noong mga nakarang taon at ilalaan para sa hindi naasahang sakuna, lalo na ang mga tinatawag na man-made disasters. Bukod sa 90 million pesos, may karagdagan rin na 60 million pesos na pondo mula sa mga trust fund ng mga nakalipas na taon na maaaring gamitin sakaling kailanganin. Dapat meron tayong plan B. Yung plan B natin, paano kung tumaas ang gasolina, tumaas lahat ang mga commodities na ginagamit ng mga tao? Paano kung maraming magtatagal ng trabaho? Paano kung wala ng transport? Paano kung wala nang pwedeng lumabas? So ito, kayong mga members, kayo talaga ang dapat na magtulungan tayo kung paano natin naharapin itong crisis na to. Kailangan magtulungan tayo. Binigyan din ng gobernador na mahalagang maging handa ang lalawigan, lalo na sa posibleng pagtaas ng presyo ng petrolyo at kakulangan sa supply nito. Ganun, pagsamahin natin para hindi tayo mabigla. Kahit na paano, may kukontribute tayo sa mga Kapampangan para hindi sila ma-depress, hindi sila matakot, hindi sila nagkakaroon ng depression. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Hindi natin alam kung ilang matatagal ang war sa Middle East. Hindi nila nakikita. Pagtas ng gasolina, lahat sabay-sabay na yan, sabay-sabay na yan. Dahil dito, naglabas din siya ng executive order na magpapatupad ng 4-day workweek sa Kapitolyo at mga munisipalidad mula Lunes hanggang Huwebes, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Layunin nitong makatulong sa mga empleyado ng gobyerno sa gitna ng tumataas na presyo ng langis. Itong pondo na 90 million plus yung pondo natin ng 2026, hindi sapat sa pangangailangan. Lalo na meron tayong magsasaka, may transport tayo, meron ng dahil sa problema taas ng gasolina. Pero kahit na paano talagang pinonduman natin, pwedeng magtulungan tayo. Pagka ganito, hindi ito bagyo ibang klase disaster na minarap natin. So sana lagi tayong nag-uusap para may katulong ako. May katulong si Vice, may katulong mga board members. Tulungan natin yung ating mga kababayan Kapampangan. Samantala, ibinahagi naman ng Pag-asa ang forecast ukol sa pagtatapos ng La Nina at paglipat ng ENSO neutral condition na maaari ring makaapekto sa lagay ng panahon sa mga susunod na buwan. Sa kabila ng iba't ibang banta, lokal man o pandaigdigan, tiniyak ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na handa itong tumugon sa anumang krisis upang maprotektahan ang mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao.
1,200 na Kapampangan ang muli na namang natulungan ng Preventive Healthcare Program ng Kapitolyo. Bakas sa muka at sigla ng 78 anyos na si Tatay Renato Valencia ang kanyang pagiging masayahin. Health conscious si Tatay na tubong Santa Rita. Kaya naman agad siya nagtungo at pumila ng mabalitaan ang libreng medical mission ng Kapitolyo sa kanilang lugar. Bahagi ito ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program kung saan sinusuri ng mga doktor ang bawat pasyente at binibigyan ng angkop na gamot at serbisyong medikal ayon sa kanilang pangangailangan. Oh, siyempre po, masayang-masaya. Parang tulog, libre kasi pagka magbabayad ka pa sa mga dito, libre kay nanay. Ayon kay Tatay Renato, labis ang kanyang pasasalamat kay Governor Lilia Nanay Pineda matapos matulungan ng kanilang pamilya sa gastusing medikal nang magkasakit at mabedridden ang kanyang anak. Sa mga almost 3 years, may nyat keng sao, keng Governor. Nung sabyan na rin matwa, niyanginan niya nga ra. At yung virus sa ding linog kaya kaya pamanganak na. Ay, ba't ito? Nakapilay mi kay hospital. Tambala mo may kain niya itang alam niya ito may makanyan. O niya kay pangaras kay hospital, binyayan de. O ito may ging komok siya hanggang hindi. Dagdag pa niya malaking ginhawa ang pagkakaroon ng pamalang-handang umalalay, lalo na sa usaping pangkalusugan. Isa si Tatay Renato sa humigit kumulang 1,200 na pasyente mula sa bayan ng Lubao, Santa Rita at Florida Blanca na nakinabang sa libreng konsultasyon at maintenance medicines para sa diabetes, alta presyon at kolesterol, kabilang na ang insulin. Mayroon ding libreng ECG at X-ray para sa mga nangangailangan ng mas masusing pagsusuri. Bukod sa serbisyong medikal, tumanggap din ang bawat benepisyaryo ng food packs at pamasahe bilang dagdag na tulong ng pamalaang panlalawigan. Ay, dakal ya sa pinanay itang kay ngayta. Dakal pun dakal salamat kang nanay Gob o kang Delta, kang manong kulang kareng kay ande Richie, dakal ya sa mo naman. Karin, maraming salamat po, dakal salamat Governor. Dakal po salamat kaya kayo. Sa kabuuan, hindi lamang kalusugan, kundi dagdag ginhawa ang hatid ng programang ito sa mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal. Kinumpirma ni Giovanni Lopez ng Department of Transportation na aprobado na ang dagdag pamasahe sa mga jeepney. Sa bagong fare matrix, 40 pesos na ang minimum na pamasahe para sa unang 4 na kilometro sa traditional na jeepney at 70 pesos naman para sa modern jeepney. Ayon sa DOTR, layunin nitong makatulong sa mga tsuper at operator na naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng langis at iba pang gastusin sa operasyon. Nakibahagi ang Department of Migrant Workers Regional Office 3 sa operasyon noong March 12 para ipasara ang trabaho sa Korean Language Center sa Dauma, Balacat City matapos itong maiulat na nag-aalok ng overseas employment na walang sapat na lisensya mula sa pamahalaan. Pinangunahan ng operasyon ng Migrant Workers Protection Bureau kasama ang licensing and adjudication service ng DMW. Ayon sa ahensya, bahagi ito ng patuloy na kampanya laban sa illegal recruitment upang maprotektahan ng mga Pilipinong nagdanais magtrabaho sa ibang bansa. Nanawagan naman ang pamahalaang palalawigan sa publiko na tiyaking lehitimo at may lisensya ang mga ahensya o institusyong kanilang pinagtitiwalaan upang maiwasan ang panlilinlang at mapangalagaan ang kapakanan ng mga migranteng manggagawa. Susunod, tulong at ayuda hatid ng Kapitolyo sa mga buntis sa 3 distrito ng Pampanga. Abot kamay na solar energy. Handog yan ang GSIS sa kanilang solar load program. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Balita Pampanga.
Welcome to Kariktan, a furniture fashion show, a celebration of Kapampangan artistry and Filipino design excellence. Tonight, allow yourselves to be carried through this elegant journey of design, culture, and artistry. 8 remarkable Kapampangan designers, 9 innovative furniture makers. This is Kariktan. We would like you to know them up close and personal as well, and that is our Pampanga fashion. Governor Nanay Baby Pineda, salamat at napadala mo si First Lady dito at salamat at naisipan mong dalhin ang ating fashion dito sa Annual Furniture Show. Deep appreciation of your invaluable support and meaningful contribution to the success staging of Kariktan, a furniture fashion show. To our first awardee, the Honorable Governor of Pampanga, Governor Lilia Nanay Baby Pineda. Is a celebration of the craftsmanship, culture, and creativity that make Pampanga such a vibrant center of Filipino ancestry. To the artisans and craftsmen who make Pampanga's Kariktan shine so brightly, congratulations at nakalasalamat kay kayo. Sa pagbabalik ng Balita Pampanga, kaalaman at ayuda hatid ng Kapitolyo sa mga buntis sa 3 distrito ng Pampanga. 8 buwang buntis na si Melissa.
Pangatlong anak na rin niya ang malapit ng isila. May karanasan man siya sa pagdadalang tao, di naging biro ang pregnancy journey niya ngayon. Yung ngayon, kasi maselan ako. 1 to 3 months ko talagang suka ako ng suka. Tapos hindi ako nag-iinom ng tubig. Ayaw, kumbaga sinusuka. Tapos masakit lagi yung sikmura ko. Tapos may time na kahit nakaupo lang ako, naninigas yung tiyan ko. Ang mga tulad ni Melissa na nangangailangan ng tulong at kaalaman ang binigyang pansin ng pamahalaan. Kaya naman kasama si Mami Mel sa kabuuang 2,687 na buntis mula sa iba't ibang distrito ng Pampanga ang tinipon sa Brent C. Gill Convention Center bilang bahagi ng selebrasyon ng Women's Month. Sa tala, 469 ang mula sa 1st District, 1,180 ang mula sa 3rd District, at 1,038 sa 4th District ang natulungan ng Kapitolyo. Layunin ng programa na maagang maabot ang mga buntis, lalo na sa 0 to 6 months ng pagbubuntis upang mabigyan ng sapat na kaalaman hinggil sa prenatal care, nutrisyon at mga paalalang makatutulong sa ligtas na panganganak. 10 major signs of pregnancy na kailangan po nating bantayan. Nagsagawa ng makabuluhang lecture si 4th District Board Member Dr. Kay Nagit kung saan ibinahagi niya ang mahalagang impormasyon para sa kalusugan ng ina at sanggol. Bukod sa kaalaman, tumanggap ang bawat ina ng 2,000 pesos cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development at 1,000 pesos mula sa Kapitolyo na personal na ipinamahagi ni Governor Lilian Nanay Pineda. Kasama ko to doon sa Team Preventive Health Care. Mula bata hanggang matanda. Lalo na itong mga pregnant women natin. Hindi lang naman yung Women's Month. The whole year yan, lagi na ako magle-lecture sa kanila. At dapat lagi silang ini-educate kung paano yung pagbubuntis. Kasi ang nangyari kasi sa kanila, ang akala nila, sila lang dapat ang mabusog. Tama na yung vitamina nilalagay isa sa sarili nila, hindi. Isipin nila, dalawa sila, na kailangan, meron talagang mga vitamina, lalo na kung mahirap lang. Hindi nila kaya talaga yung full na support na vitamina sa bata at saka sa sarili niya. Binigyan na rin sila ng libreng vitamina at underwear mula sa Kapitolyo at nanay kits mula sa Nanay Party List. Nakiisa rin sa programa sina 1st District Board Members Cherry Manalo at Christian Halili, Executive Assistant 4 Angelina Blanco, PHO Dr. Dax Sedula at PSWDO Fem Manara. Dito sa lalawigan ng Pampanga, sinisigurado ng Kapitolyo na alaga ang bawat kabalin, lalo na ang mga buntis at mga sanggol sa sinapupunan. Marami pong salamat sa kay Nanay Lilia Pineda sa tulong na po na pinagkaloob niya sa amin. Marami pong salamat, Nanay. We love you po. At sa mga DSWD po na sumusuporta at tumutulong po sa amin, marami din po salamat. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Sa taas ng presyo ng mga produktong petrolyo, nais mo bang magkaroon ng solar? Yan ang sagot ng GSIS sa kanilang Solar Loan Program. Maglulunsad ang Government Service Insurance System ng Ginhawa Solar Energy Loan upang tulungan ang mga kawani ng gobyerno na makapag-install ng solar panels sa kanilang mga tahanan. Sa ilalim ng programa, maaring umutang ang kwalipikadong miyembro ng hanggang 500,000 pesos na may 5% interest kada taon na babayaran sa loob ng hanggang 5 taon o 60 buwan. Kasama rin sa loan ang 3 taong insurance coverage para sa solar system at walang service fee. Ang loan ay bukas sa aktibong GSIS members na may permanent, regular o career status at maaaring i-apply sa pamamagitan ng GSIS Touch app. Nilinaw ng GSIS na ang programang ito ay para lamang sa kanilang mga miyembro. Sa ngayon, wala pang katulad na solar loan program ang Social Security System. Bagamat nagkakaroon na ng talakayan tungkol sa posibleng joint program kasama ang Pag-ibig Fund. Bilang bahagi ng National Women's Month, nagbigay ang DMWRO3 ng tulong sa kababaing OFW sa ilalim ng Balik Pinay, Balik Hanapbuhay program upang masuportahan ang kanilang kabuhayan sa pagbalik sa bansa. Noong March 9, 2026, sa tanggapan ng DMWRO3 sa City of San Fernando, Pampanga, umabot ng 1.6 million pesos ang ipinamahaging puhunan para sa kanilang livelihood projects. Pinangunahan ang programa ng mga opisyal ng DMWRO3
Ministry kung saan layunin nitong patatagin ang reintegration ng mga OFWs at tulungan silang makapagsimulang muli kasama ang kanilang pamilya. Nagtapos ang Pampanga Press Club ng 2026 Basic Journalism Training kung saan sinanay ang halos 100 campus writers mula sa iba't ibang paaralan sa Pampanga. Isinagawa ang libreng pagsasanay noong March 14 sa Pampanga DRRM Office Training Center. Tinalakay dito ang news writing, online reporting at photography sa tulong ng mga veteranong mamamahayag bilang resource speakers. Pinangunahan ang programa ng PPC sa pamumuno ni Lincoln Mendoza Baluyot, katuwang ang iba't ibang ahensya at pribadong sektor. Layo din itong hasain ang kakayahan ng mga kabataang nais maging mamamahayag. Ito naman, 30 batang Kapampangan ang lumahok sa libreng art workshop sa bayan ng Porac. Likas na malikhain ang Kapampangan photographer na si Bruno. Hindi lang sa kanya nananatili ang pagiging artist dahil naipasa rin niya ito sa kanyang mga anak na sina Nami at Yuri. Lalo na yung mga family of artists kami, so nakakagitda, nakakaka mo. So, great po din, I experienced the makanan mo gagawang art. Kaya naman sa tuwing may oportunidad, aktibo silang nakikibahagi sa mga art workshops na ginaganap sa lalawigan. Kamakailan, nagsagawa ang Vision Doers Art Collective, katuwang ang Pidayet at ang lokal na pamahalaan ng Porac ng isang libreng art workshop para sa mga bata. Kasama sina Nami at Yuri sa 30 batang Kapampangan na masiglang nakilahok sa aktibidad habang nasaksihan naman ng kanilang mga magulang ang unti-unting pag-usbong ng talento at pagkamalikhain ng kanilang mga anak. Itong inisyatibong ito is naka-align po siya sa objective natin na i-promote ang mga local talents natin, na ma-empower yung mga local creatives natin. So nagpapasalamat po tayo sa Vision Doers Art Collective na naka-collaborate natin sila. At the same time, ang ating sikat, no, pagdating sa fashion, ang Pidayet by Philip Flores po. So, gayon din yung pasasalamat po namin sa mga supportive na mga parents sa mga bata. This is a collaboration of our young artists dito sa Porac sa mga ibang mga munisipyo dito sa buong Pampanga. Nakiisa rin sa gawain ng mga batang Aita mula sa upland community ng Porac na nagpakita ng kanilang pagkamalikhain sa pamamagitan ng sining. Napuno ng kulay at imahinasyon ng Ako Gastropub sa Barangay Babusakan habang ipinahayag ng mga munting artista ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagpipinta at pagguhit sa programang Nature's Color Carnival Art Workshop for Kids. Layunin ng inisyatibo na pag-isahin ang pamahalaan at ang creative community upang mas mapaunlad ang talento ng mga kabataang Kapampangan. Sa temang Celebrating Creativity, Sustainability, and the Magic of Childhood through Art inspired by Nature's Color, hinikayat ang mga bata na ipalabas ang kanilang sariling ekspresyon habang humuhugot ng inspirasyon mula sa ganda ng kalikasan. So, the Vision Doers Art Collective, bagong grupo siya sa Pampanga, naglalayon na makapagturo sa mga bata na libre na this is a ministry na parang hubog ng kanilang sarili, pagiging profession nila, maging professional sila in time. Then, ayun, matuto sila sa arts, then maging godly sila. Sa isang natatanging collaboration, ang mga likha ng mga bata ay pipiliin ng Pidayet upang maging mga accessory at wearable art na magbibigay ng mas malawak na plataforma sa kanilang mga obra. Ako, malapit ako sa mga kids because they are the future. Para lang akong nagtatanim na mga bata, it will start from the young, and then we will develop them kasi hindi pa sila polluted. So we will develop them yung naka-guide sila. So para makita namin yung they start from young until they're matured. So kids are our future. And ayan, nakikita ko yung mga innocence nila, nakikita ko yung mga expression nila, and I want them to, you know, yung communication nila, yung connecting nila with each other, madidevelop. Nakiisa rin sa aktibidad ang mga artist na sina Arnel Garcia at Amuin Samia, kasama ang miyembro ng Vision Doers na sina Chelsea Pan at Chris Pan at ang events group na Song 91 Events. Isang patunay ito na sa pagtutulungan ng komunidad, mas lalong napalalago ang talento at pangarap ng mga kabataan.
Ang unang leg ng Nature Scholar Carnival ay nag-iwan ng pag-asa, tiwala sa sarili at mas maliwanag na hinaharap para sa young artists ng Pampanga. Mag-enjoy. So, gawa mi regular. Kaya kung gagawin lang. So, masabi nga kasi yung expose ko in early age king art. So, mata-appreciate it. Magkapotang dagol. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glotton. Manatiling nakatabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balanseng mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran na ka!